Hi guys, and welcome muli sa another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng chicken cordon bleu with cheese sauce. And here are the following ingredients. Ang ating first step, itong ating chicken breast, i-slice lang natin para numipis. Make sure na hindi ito magto-true and true. Katulad lang ng ginawa natin dun sa ating morcon recipe. Ganito din sa kabilang side. And then, tatakpan lang natin to ng cling wrap. Kung wala kayong cling wrap, pwede kayong gumamit ng parchment paper. At ipapound natin ito para lang numipis at mag-flatten yung ating chicken breast fillet. Kung wala kayong tool na ganito na pang-pound, pwede nyong gamitin yung back ng knife katulad nito. Itong walang talim, yun ang ipangtatadtad nyo dito sa ating chicken. Or pwede nyo rin gamitan ng rolling pin. Pagka ganitong manipis na, pwede na natin itong iset aside. Dito sa ating small bowl, i-add natin yung half a teaspoon ng paprika, half a tablespoon ng mixed herbs, half a teaspoon ng garlic powder, salt to taste, at pepper to taste. Then, hahaluin lang natin to. Ito yung pangrarab natin mamaya dun sa ating chicken. Kung wala kayong paprika at mixed herbs, pwedeng i-omit nyo na lang. Next, dito sa ating plate, yung napanipis nating chicken, ilagay lang natin. At yung ating sprinkle natin yung mixed spices na ginawa natin kanina. Then, irarab lang natin. Make sure na well-coated yung ating chicken. At ilalagay na natin yung isang slice ng cheese and about 2 slices ng ham. Depende sa nipis or depende sa kapal ng inyong ham. Mas marami, mas masarap. I-roll natin to tightly. Hanggang dun sa dulo. At isi-secure natin to ng cocktail stick or ng tooth. And continue lang natin yung rest ng ating chicken. Ito na yung natapos kong chicken breast. Magpo-proceed na tayo sa ating next step. Sa ating egg wash, itong ating 1 egg, lagyan lang natin ng about 2 tablespoon ng milk at ibibit natin ito. Then we'll set this aside. Ayan, ready na tayo mag-assemble. Itong ating nagawang chicken breast, i-coat natin sa all-purpose flour. Make sure na well-coated ito. Then, i-dip natin dito sa ating egg wash using yung kabilang hand naman, yun ang ipang-iikot natin dito sa wet. And then, dito sa ating bread crumbs. Make sure na well-coated ang ating meat ng bread crumbs. Well-coated na, transfer natin sa isang plate and set aside. Continue lang natin yung rest ng ating chicken.
Next, na-preheat na ako ng oil dito sa ating pan at eto na yung natapos nating chicken. Piprito natin to on low heat hanggang maging golden brown. After 5 minutes, pwede na natin itong baliktarin. At continue lang natin ng pagprito hanggang maluto ng tuluyan yung ating chicken. Para mag-brown din yung side, itagilid lang natin. And then continue lang natin hanggang mag-golden brown. Kailangan talagang mahina lang yung apoy nyo para lutong-luto yung ating chicken. Yan. After 10 minutes ng pagpiprito, luto na yung ating chicken. Pwede na natin itong i-transfer sa isang plate lined with paper towel para lang ma-absorb yung excess oil. Continue lang natin ang pagprito ng rest ng ating chicken. Para sa ating cheese sauce, itong 1 cup ng all-purpose cream, i-add na natin yung 1/2 cup ng grated cheese at yung 2 tablespoon ng cheese powder. Kung wala kayong cheese powder, pwedeng dagdagan nyo na lang yung grated cheese. Hahaluin lang natin to on low heat hanggang sa matunaw yung ating grated cheese. Pwede din kayong mag-add ng pinch of salt and mix it well. This one is ready. Pwede na natin itong i-switch off. There you have it, our chicken cordon bleu with cheese sauce. Sana magustuhan niyo itong recipe na ito and share it with your friends. Don't forget to give us a thumbs up and subscribe to my channel. Ako po si Aling Oday. Magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Salamat! Bye! Please follow me on my Facebook page, Twitter, and Instagram.